Hi my loves! Welcome back to my channel. It's me again, Aya, your Glama Mama. Today, gagawa ko ng low-carb chocolate chips cookies dahil ako ay nagkikrave sa cookies. Kaya samahan ninyo ako my loves, gawin natin ito. First time ko itong gagawin, kaya sana ma-perfect ko ito. Kung gusto nyong malaman kung paano ko ito gagawin, tara, samahan niyo ako. Para sa mga ingredients, my loves, meron tayong 2 cups of almond flour, 1/2 teaspoon baking soda, 1/2 cup of sweetener. My loves, when it comes to cooking, ang sweetener na the best ay yung erythritol. Ito yung ganitong klaseng sweetener. Meron akong nabasa sa grupo na hindi magandang pangluto ang Equal Gold at ang Stevia Naturals. Kasi daw kapag ka uminit yung Equal Gold at saka yung Naturals or Stevia Naturals, nagiging harmful siya sa katawan natin. Kaya hindi siya advisable na gamitin sa baking. Ang pinaka-advisable, yun talagang pang-bake, which is ito nga, erythritol, am I right? Erythritol granules, ayan. Ito ay nabili ko to sa Nutrifine. Ganito talagang ginagamit ko sa pagbibake simula nung nag-bake ako ng mga ganyan. Ang next is 3/4 cup ng dark chocolate chips. Meron tayong 1 large egg, 3 tablespoon of melted butter, unsalted, 1/4 cup of whipped cream. So, ang gagawin lang natin, my loves, ay imimix-mix lang natin all together ang dry ingredients. Tapos, except yung ating chocolate chips. And then, imix din natin yung wet ingredients, saka natin imimix all together. Okay? So, bago natin simulan ito, preheat muna natin yung ating oven toaster ng 180 degrees Celsius bago tayo mag-mix-mix ng mga ingredients na yan. First, ang gawin natin, i-mix lang natin all together yung mga dry ingredients. So, ito na yung almond flour. And then, ito yung baking soda. Soda ang nakalagay, hindi baking powder. So, yun ang ating ginaya. At ang sabi ay 1/2 teaspoon lang daw. And then, ito yung 1/2 cup ng sweetener. So, i-mix lang natin to all together. Pagkatapos, i-set aside lang natin to. Dito na ako magmi-mix sa isang bowl. Wet ingredients naman ang ilalagay natin. 3 tablespoon ng melted butter. Yung 1 large egg. 1/4 cup ng whipped cream. Okay, so kapag na-mix na natin, ang last na ilagay natin itong ating dark chocolate chips. Okay, and after that, maglagay tayo ng baking paper. Meron akong ice cream scoop. Ito na lang ang ating gagamitin. Ganyan. So, naglagay lang ako ng konting chocolate chips here. And then, pwede na natin itong i-bake ng 20 minutes. Yan! Ito na ang ating finished product. Meron pang nakasalang doon na isa. Tapos, ang nakalagay kasi sa instruction is 20 minutes. Pero, sobrang lambot pa niya. Kaya, ginawa kong 40 minutes. So, nag-add ako ng another 20. At yan ang kinalabasan niya. Kaya, titikman natin kung masarap nga. Ito ay lumamig na, my loves. Ayan. Okay. So, kanina kasi ang lambot, ngayon medyo matigas na siya. So, ganyan. Tapos, di ba kanina maliliit, tapos ngayon naglakihan na siya at nag-e-expand pala yan. So, tikman natin. Ganyan ang itsura. Masarap pala, te. Masarap pala. Kasi kanina, medyo nag-aalangan ako dahil ang lambot. Sabi ni Ate Yoli, baka daw
mainit pa. Kaya pinalamig ko. So, okay naman. Yung dark chocolate medyo mapait. Pero okay lang. Kasi matamis din naman siya dahil dun sa inilagay ko na sweetener. Masarap siya. Tsaka tamang-tama yung pagkalambot ng tamang-tama yung pagkalambot ng cookie. Hindi siyang matigas na matigas, hindi siya malambot na malambot. As in, sakto lang. May makakagat ka pang konting tigas eh. Ayun yun. Sa taas. Ang sarap! Ang sarap. Akala ko, itsura niya pa lang, tingnan mo, itsura. Mukha siyang hindi masarap, pero pag kinain mo, yummy. Ganun lang siya kasimple, my loves. Mix all together ng mga ingredients. Make sure na tama ang sukat ng mga ingredients nyo para hindi kayo magkamali. Dagdag lang kayo ng dagdag sa oras kung sa tingin nyo ay hindi pa siya luto. So ako nga, 40 minutes siyang niluto. So, thank you so much, my loves, for watching. Sa susunod po ulit. Bye-bye.